going on, guys? This is Ryan again and welcome to Ryan's Review. So for today, na-receive ko na yung order ko galing from Zalora. Okay, so ito siya. Medyo malaki-laki. So let's go. So first and foremost, for security, natin, kailangan natin alcohol. Okay. Alright, so initially itong item na to is, ang price talaga nito is 2,199 pesos. Okay, pero I was able to get this bad boy for the price of 1,349.25. Lalagay ko dito yung mismong resibo at kung paano ba yung ginawa ko. Tuturo ko sa inyo kung paano nyo itong ma-avail. Okay? So ngayon, unboxing. Alright, so ngayon bubuksan na natin yung mismong item. Alright, so this is a world balance shoes which is Tokyo. If you're familiar with World Balance, this is a local company here in the Philippines. What we are doing kasi, meron kasi akong group na tinatawag natin ng Project 721. So meron kaming group doon na minsan showcase namin yung mga nabili namin na sapatos. Then itong Tokyo, isa sa pinaka maraming nag-avail or maraming bumili. Kasi sobrang maporma siya, sobrang mura niya, astig na astig siya, pwede mo i-partner kahit naka-short ka lang or even jogger pants. Talaga may emphasize yung mismong shoes. Okay? Side na natin. So, yan. Kita nyo yan? World Balance. Okay. Ang in-order ko is Invictus Tokyo. Sa European size ko is 43 while the US is 10. Okay, so let's check. 1, 2, 3. Wala pa. So this is the sales invoice. So ayan guys, ang presyo talaga niyan is 2,199 pesos. Okay? So sobrang laki nung nakuha ko na discount, diba? So yan, nakuha ko na lang siya guys ng 1,349.25 kasi meron akong voucher na ginamit na 849.75 pesos. Ituturo ko sa inyo mamaya kung paano ba yung mga voucher na yan. Okay? So ito na yung mismong item. Bebam! Okay, so yan, astig, diba? Alright, so World Balance. Yan siya yung may price po, 2,199. Bounce pan. Okay, so tanggalin muna natin mga nandito. Okay. Tanggalin din natin nandito. Okay, set aside na natin itong box. So this is the shoes itself. So kitang-kita nyo naman, ang dami niyang colorway. So that's red, yellow, green, violet, and then black. Kasi mas trip ko talaga when it comes sa shoes is yung maraming colorway, hindi isang color lang, para may emphasize talaga ito once na naglalakad ka, once na naka-short ka or naka-jogger pants. Okay, so sa likod pa lang ganda na, sobrang forma. Sa ilalim naman guys, this is yan, meron tatak ng World Balance. Okay, so chunky siya. So merong mga nag-add kasi sa group namin, or meron ding magtatanong sa inyo for sure kung ano ba ibig sabihin nung TTS. Okay, ang DTS guys, ang ibig sabihin po nun is
true to size. Okay? Kasi ito guys, matagal ko na talaga tong tinitignan-tignan lagi sa World Balance kapag dumadaan ako. So, nasukat ko na kung ano talaga yung para sa akin. So, this is a TTS or true to size. Size 10 talaga ako. So, kasi minsan, di ba, kahit nag-a-avail tayo ng mga shoes, minsan kahit size 10 ka talaga, sobrang sigip pa rin sa'yo. Minsan naman sobrang luwag. So, itong shoes na to, this is a TTS or true to size. So, that's why ito yung sinukat ko na talaga ito before sa World Balance kapag napapadaan ako. So, that's why ito na yung mismong in-avail ko. Okay? So, yan. Astig na astig. So, this is the Tokyo. Okay. So, paano ba yung ginagawa ko, guys? Para ma-avail yung para maka-discount ng ganito kalaki. Yung nakuha ko na discount. So, ang discount ko guys is 849.75. Okay. So, initially guys, ang price talaga nito is 2,199 pesos. Pero minsan kasi si Zalora, meron niyang mga discount or mga voucher. Lagi nyo lang i-check, i-download nyo lang si Zalora na application. Okay? So yun, once na nakakonsume ka ng gantong price, let's say 1,999 pataas, makakakuha ka ng 25% na discount. So, ganun nga yung mismo kong ginawa. So, browse lang ako kasi matagal ko na talaga itong gustong bilhin. So, walang size 43 or size 10 kahit nung nag-sale nung 10-10, tama ba ako? Yes, noong October 10. So, wala talaga. So, naghintay ko muna. Talagang gustong-gusto ko kasi itong sapatos na to. So, and then, finally, nakachamba ako na meron 25% off. And at the same time, 1,999 lang yung kailangan na spending mo para magamit yung code na yon. So, yun, that's why nakaless ako ng hindi lang yun, guys, kasi meron din tayong cashback. Ilalagay ko dito kung paano yung mismong procedure yung cashback. Okay? Si Zalora din kasi guys, minsan monthly, minsan weekly, meron dong cashback procedure. Pinapadalan kayo ng Zalora ng cashback na pwede nyo magamit. This is for advertisement purposes. Ang nakuha ko nung ginamit ko na cashback is 300 pesos, kaya almost 849 pesos and 75 cents yung naging discount ko dito. So 25% off, and then meron akong cashback na 300, kaya 1,349 na lang yung binayaran ko dito. Okay, free delivery din siya, guys. So dito sa pinakalikod merong red accent. Okay. Yan. So excited na ako sa ito. Sabi ko nga sa inyo, nasusukat ko na to lagi kapag dumadaan ako ng World Balance. Sobrang lambot niya sa paa. Ito kasi yung mga nauuso ngayon sa mga titos of Manila, yung medyo chunky siya. If you want to avail this product, pwede kayong bumisita sa World Balance. Sabihin nyo lang Invictus. This is Invictus which is Tokyo. Okay? Pero mabibili nyo to sa mismong store nila ng 2,199. Pero kung trip nyo talaga tong sapatos na to, medyo magantay lang talaga sila ng mga vouchers sa Zalora. Minsan may 25% off doon. Minsan nga nagta 30% pa, pero malaki yung spending limit na bibili niyo. Okay? So yun, imagine for 1,350 nakuha ko siya. Okay? So this is my review guys for this product. If you like my content, please click nyo lang yung subscribe button para makagawa pa ako ng mga ganitong videos in the future. Alright? So maraming salamat sa pagsuporta dito sa channel.